Ayun, so good evening sa guys. Ngayon po ay July 19, 2021 at mas grabe pa yung nangyari ngayon dito sa ating index. So dinuguan na tayo for the last 3 uh, days po ng ating trading. So medyo grabe po yung sentiment nga po ng ating market naman. So hindi man nagbabago yung fundamental sabi nga natin dito po sa ating stock market, pero patuloy na bumabagsak yung ating uh, mga stocks, uh, yung ating index mismo kasi nga meron po tayong negative sentiment po dito sa atin. Uh, Delta variance naman. So yun nga ang ang nakikita kasi ng mga traders sa investors as of this time bukod sa parating na po yung ating ghost month is yung potential kasi na pwedeng mangyari sa Pilipinas pag kumalat po yung ating delta variant. So nagkaroon kanina may mga news na naman di ba with regards po sa delta variant pero ang sabi naman hindi siya locally transmitted because uh, OFW or galing po sa ibang bansa yung na-detect na, na nagkaroon po ng COVID uh, Delta variants naman natin sa kanya. Kaya nga lang, syempre, uh, yung perception ng mga traders nga natin, sabi ko nga, kagaya dito nang nangyari sa Indonesia, di ba? So, meron silang active cases, is nasa half million yata. And then, dito sa Malaysia, is more than 100k. And then, sa Pilipinas, is less than 50k naman yung ating active cases. Kasi pag kumalat yung Delta variant, in-expect po nila mas mabilis. Kaya nga din, uh, medyo na, naka, nakadagdag pa sa negative sentiment po dito sa ating market is yung ating recommendation galing sa ating Okta Research Group. So ang sinasabi kasi nila, ibalik yung heightened restriction plus Um, 'yun nga, higpitan ulit yung mga lockdown situation sa Pilipinas. Kaya yung market natin, uh, pre-nice in na niya po yung galaw na 'yan. Kaya nga lang, dami na dami nating nakita na nagkaroon ng oversold condition. So hopefully, uh, wala kasi tayong trading bukas, uh, kasama pa 'yon, plus uh, US tingin natin, hindi rin maganda yung kanilang market. So nagsabay-sabay na po. So hopefully, uh, kasi nasa oversold condition na karamihan po ng stocks natin, uh, hopefully, uh, this week or next week, is mag naman kahit kung PSC, PSEI naman natin. Okay? So, tingnan natin yung chart niya. Mamaya, pag-aralan natin ng konti. So, uh, i-discuss natin yung ating mga trending ngayon, sina na ACN. So, ito nga, bumagsak uh, kanina umaga tapos nag-rebound. Uh, si dito natin, bumagsak din yung kanyang price action. Uh, pero may mga net foreign buying tayong nakikita na pa isa-isa na. Si Sertec, uh, nag-drop din ng malakas pero nag-rebound din uh, GMA7 ganun din Apollo hindi na yata nakabalik itong si Apollo pero ang haba ng ano ng kandila niya si uh, PHA po natin so meron siyang news guys uh, kompleto na yata yung ating backdoor listing so tingnan natin yung disclosure and then si Converge so nung umaga medyo mapula din siya pero siya yung isa sa mga winner natin pero hindi naman ganun kalaki pero at least uh, hindi siya bumabagsak kagaya po ng ibang stocks natin and then pag-usapan natin ng konti uh, si PSEI index naman natin. So bago tayong patuloy guys, uh, disclaimer lang. So sabi ko sa inyo, personal study nga lang po itong ginagawa natin uh, dito po sa ating stock market. So technical analysis, nag-aaral tayo ng parehas. Pero yung decision po ng pag-buy, pag-sell, or pag-hold, nasa sa inyo po yan. So especially, especially during this time, madalas kong sabihin, very risky na po ngayon yung ating market naman Ayan. So although may mga opportunities naman diyan kasi nasa oversold nga po yung ibang mga stocks natin. So tignan na lang natin siya pero uh, as of this time is uh, hina hinay muna siguro sa trading kasi po hindi po maganda yung uh, sentiment po uh, globally at saka locally po dito sa ating stock market naman, okay? At then sa mga bago po dito sa ating uh, trading channel, so sabi ko sa inyo guys huwag mong kalimutan mag-subscribe dito sa ating Palabi Trader na YouTube channel. And then, announcement guys, ah, doon sa mga nag-join. So, kinokontakt ko kasi yung iba, ah, hindi ko makontakt. Ah, pag nag-join po kayo dito sa, ano, sa membership natin, i-message mo po ako sa Facebook. So, may mga link tayo dito or type mo lang Palabi Trader para may isama ko kayo doon sa ating community. Kasi gumawa ako ng separate uh, community doon sa ating Patreon. So para makasabay po kayo doon sa mga usapan natin. Dito kasi ang communication natin is mga videos lang. So baka hindi hindi ko kayo masyado makausap. Kaya uh, kung sumali ka dito sa ating uh, membership, i-contact mo po ako ha. So madali lang naman makipag-communicate, okay? And then or kung gusto mo lang yung mga nag-aaral sa ating stock market, mo lang yung ating uh, mga vlogs. Daily naman meron po tayong uh, stock analysis and then meron tayong mga warning pag medyo mahina po yung ating market. And then sa mga company reviews, so bukas guys. Uh, nagawa ko na yung video pero hindi ko pa na-upload yung para naman kay Del Monte natin kasi paparating po yung kanyang IPO. So, although ano naman, August papasok yung IPO niya, parang hindi maganda, di ba? Pero August 23 naman yung kanyang tentative listing. So, wait mo na lang po yung ating review. And then, yung mga sample trades kung gusto mo, uh, basic technical analysis sa ating mga indicators, uh, risk management. So, kailang-kailangan natin. So, kahit medyo hirap mag-cut, So, kailan natin i-trim yung mga alaga natin kasi hindi natin alam kung kailan mag magre-rebound naman yung galawan ulit niya. Kasi last time, inabot tayo ng 5 months bago nagkaroon ng rebound na maganda po yung ating market. At then, sabi ko sa inyo guys, so follow mo lang ako guys ha, dito sa ating cryptocurrency na channel. So, hindi pa naman tayo masyadong nagbablog Uh, kasi naka tayo dito sa PSE. And then yung isa nating project, yung bago nating website pala. Mamaya ipakita ko sa inyo. Busy um, bisitahin uh, natin siya. So guys, dito sa cryptocurrency. So minomonitor ko na lang muna yung ating crypto. So ang, ang madalas kumakita sa mga posts is yung mga related po doon sa ating uh, yung earn to pay na mga type ng cryptocurrency kagayaan ni Axie Infinity. So nagkaroon yata ng DDoS attack kay Axie Infinity. Uh, ewan ko kung naibalik na siya. Hopefully naibalik na siya kasi hindi makapag-login na uh, last time sa kanya. Um ayun nga yung mga related dun sa mga gaming na uh, cryptocurrency sila po yung kumikita ngayon kahit na mamaya uh, ipakita natin yung bitcoin natin is uh, mismo hindi po maganda yung ginagalaw po so anyway uh, follow mo lang ako guys uh, later on mag upload po tayo sa kanya at then follow mo ako dito sa aking mga social media so nagpo-post tayo ng mga infos uh, relevant ah uh, dito po sa ating stock market. So, dito ko pinost yung isa nating website. So, busy tayo mo to guys ha, pag meron kang time sa kanya. So, nagbablog na rin tayo sa website. And then, yung ating uh, Facebook page na Palabi Trader. So, ganun din mga infos about sa stock market. So, kung mga news, ang hanap mo, eh, sabi ko nga, follow mo ako dito sa ating uh, Twitter account kasi uh, dito po madalas tayo mag-retweet. All, all related po yung tweet natin sa stock market. So, nakapocus to doon sa mga nakikita natin na Uh, news events dito po sa ating market. So, kanina, ito yung summary na nilagay ko sa kanya. So, ito pala yung bago kong ano guys sa website akong kung meron akong time. Uh, busy tayo mo siya. So, ginagawa ko pa lang naman siya. Hindi pa siya masyadong tapos. So, bodega pick po yung ating uh, website name sa kanya. So, ginawa natin yung term sa bodega as in sa stock market. Nagbobodega tayo. And then, pick is, uh, uh, is Um, layman's term ng uh, pagpili ng mga stocks naman. Ayan. So, halo-halo muna yung nakalagay sa kanya. Inahanap pa natin yung ating uh, pinaka-niche naman sa kanya pero isa sa mga nakikita ko na pwede kong ilagay dito is mga news kasi related yan sa stock market. So, pwede mo na lang visitain po yung ating website naman. So, kanina meron tayong article with regards po sa pag-drop ng ating PSE market naman. Okay? So, yung ibang news na related dito so, merong news dito kay DNL so, pwede natin basahin. Uh, nakakuha siya ng magandang uh, stable outlook sa credit trading at to tong si DNL. And then, uh, eto, medyo maganda tong news na to. So, mamaya pag usapan natin after ng PSCI uh, review natin. So, Philippine exports lead the way to the continued expansion of global trade. So, ito yung ma medyo matagal na to eh, mga two weeks ago or one week ago na okay naman yung ating ano eh, Uh, yung ating uh, manufacturing data so kaya nga lang kasi sentimental yung uh, traders sa investors globally na ngayon ha yung ating uh, delta variant so mamaya uh, makita mo yung ating mga indices is hindi rin siya maganda naman so ito may contact tracing tayo doon sa ano delta variant uh, Meron yata isang nakuha yung uh, contract cont Contact Tracing Yielded one Positive uh, Delta Variant. So, takot na takot po karamihan dyan kasi mabilis nga po siyang kumalat naman. So, basahin mo na lang po. Ayan o, oh, mayroong uh, dividendo schedule galing kay May Trade natin. Uh, merong article dito kay Phoenix. And then, uh, yun nga, yung sentiment po na negative dito sa ating market naman. Okay? So, yun po yung mga na-post natin sa kanya. And then, uh, ito yung sa inyo guys. Doon uh, sa mga nag-join po sa ating membership sa YouTube message nyo po ako kasi isasama ko kayo dito po sa ating group, dito po sa ating patron naman. Ayan. So, yung iba kasi hindi pa masyadong kapisado yung patron. So, mas madali kasi mag-member doon sa ating YouTube naman. So, dito naman guys, so, meron tayong community ng mga traders kasama natin through... Uh, through good times and bad times uh, kasama po natin sila and then uh, may mga lectures tayo para ma-improve yung ating trading performance and then, yung mga risk management naman natin as of this time naman. Okay, so close na muna guys. Uh, August 2 na lang po yung ating opening. So hindi ko po yata na-close yung mga levels yan. Mamaya i-close ko na po siya. Okay, so tingin tayo dito sa ating uh, to Trade Asia. So uh, tingnan natin yung pinaka summary muna niya bago tayo pumunta doon sa isang uh, result po ng ating promo. So anyway, uh, medyo hindi nga po maganda. So naka-recover tayo ng konti uh, yung drop natin is more than 2% uh, kung nakita yun siya. So nag-drop tayo and then medyo nag-bounce siya ng konti naman. So at least meron siyang bounce para kahit pa pano. Yung uh, long trading days natin na holiday uh, bukas kasi wala tayong trading medyo nag-subside siya ng konti. Pero si medyo si Properties, yung uh, pinakamalakas yung natamaan itong si Robinsons natin, si Ali um, MP uh, yung iba pa nating properties dito nakasama. So, mga properties yung tinamaan ngayong araw na to kasi kung magkakaroon kasi ng lockdown, uh, yung kasi yung kasunod ng ano, ng, uh, yung sinasabi ng Octa Research na higpitan yung mga quarantines is syempre lockdown. So, properties yung unang-unang maapektuhan naman sa kanila. Kaya ito yung naging sentiment po ng ating market. So, makita mo, si Bloom negative uh, 5%, si RLC so sinagad na siya, negative 4.84%, DMC is negative 19%. So medyo malakas po yung ating net foreign selling, uh, negative 362 million. So lakas ng ano na ng buhos na naman ng ating mga foreigners. So halos ano eh for the whole or half half of the month natin araw-araw po is net foreign selling tayo sa kanya. So negative 1.59%, uh, 6.4 billion yung turnover. Hindi masyadong gumalaw yung mga foreigners pero nagbenta sila. So, 21% and then buhos na buhos po yung ating mga locals. 71% po yung ating participation naman sa kanya. Ayan. So, bago natin ituloy yung discussions pala guys. So, i-announce natin yung winner po natin doon sa ating promo. So, wag naman puro negative yung nakikita natin dito sa ating market. So, kung tanda mo yung promo natin. Ayun, so bago natin pagpatuloy guys yung ating discussions dito po sa ating mga trending stocks So i-announce na po natin, so sabi nga natin last time Yung nanalo po dito sa ating uh, promo last time kung tadaan nyo Yung uh, mag-open ka ng account dito sa ating 2Trade Asia Prime So mga 10k na lang siya last time instead of the normal na 25k And then pwedeng mabunot nga po yung pangalan mo Pag ginamit mo yung code natin na palabi Trader. So, tapos na po siya. And then, uh, meron na nga po nabunot na pangalan sa kanya. So, medyo mahaba yung pangalan ni Sir. So, siya po yung sinerte na uh, mabunot po yung pangalan dito sa ating promo. So, kapag nabunot yung pangalan mo, uh, meron ka palang tumataginting na 10,000 pesos naman. Ayan. So, congrats kay Sir. So, i-announce natin yung kanyang pangalan. So, itapos, ang uh, winner po natin, si Mr. Leo Zar Rexel Valle. So, haba ng pangalan ni Sir. Congrats po sa inyo at sana magamit mo ng buo ng ating 2Trade Asia na uh, prime naman na platform naman natin. So sabi natin kasi medyo iba ng konti doon sa basic na 2Trade Asia. So meron siyang mga conditional settings na pwede mong magamit naman sa kanya. Okay? So don't worry doon sa mga hindi naka ng promos natin. So abangan mo na lang po yung next na promo ulit natin dito sa ating 2Trade Asia. So meron po siya. So wait mo na lang yung next na instructions naman natin sa kanya. Okay? Okay, so congrats po dun sa winners natin. So tingnan natin ngayon yung ating uh, PSEI chart. So medyo medyo sobrang lakas talaga ng pessimism dito sa ating market, no. So ang nakita nating galawan ngayon ni PSEI, uh, carbon copy siya dito sa area na to. So eto ba yung sinasabi ko sa inyo last time na no, merong isang pinay dun sa SG na nakita nung isang variant ng virus. So, di ba dati nag panic selling din tayo sa kanya pero nag-recover naman yung ating index. So, kung papansin mo siya, ito yung sinasabi ko sa inyo guys, yung ating pagka-oversold sa kanya, medyo malapit na po. So, hopefully, uh, kung hindi man mangyari ngayong week na to kasi medyo mahina pa rin yung market, Uh, next week magkaroon na siguro tayo ng rebound sa kanya kasi very unlikely naman na nagkakatakutan tayo dito sa market so puro sentiment yung usapan pero hindi naman nagkakaroon ng lockdown so yun naman yung chance na mag-rebound po yung ating market pero kung matuloy nga yung lockdown kung totoo nga na mayroong lockdown na mangyari sa kanya na mas mahigpit so asahan mo medyo mag-stay tayo na matagal dito sa Uh, below RSI 50 level naman natin pero kung uh, by next week wala naman lockdown na sasabihin most likely meron darating naman yung bounce na inantay natin sa kanya so uh, yun nga lang uh, global kasiing sentiment nagkasunod-sunod siya mametig natin yung US market hindi rin siya maganda so nabutas natin yung pinag-usapan natin ng support na sabi natin ito dapat yung pinaka-support natin dito sa MA 100 so butas na yan guys so magiging resistance natin siya in the short term naman so ibababa ulit natin siya So, no choice, no choice, tayo. Ibababa natin siya kasi para alam natin yung anticipation kung saan naman tayo pwedeng mag-profit taking naman sa kanya kung sakaling mag-rebound po yung ating index naman. So, ngayon, support natin is 6.5 na dito sa dito sa area na to. Di ba dati nagkaroon tayo ng support uh, resistance dito sa area na to. So, mukhang malapit din dito sa mga consolidation, mga indices natin. So, most likely 6.5 na po. And then, uh, 6 6.8 yung pinaka-optimistic natin pagdating ng August, so baka September na ulit bago natin iritest yung 7,000 level naman kaya makita mo sa mga halaga natin sabi ko nga uh, karamihan sa kanila is papunta na po sa oversold condition naman. Kaya nga lang, pag sabay-sabay kasi na oversold naman yung mga stocks natin, marami naman magbabargain hunt, hunting naman. Especially, doon sa mga blue chips natin na medyo malakas po yung kanilang mga bagsakan naman. So, anyway, kasama sa cycle yan, guys. So, meron tayong up, saka down dito sa market. So, anticipate mo na yan. Uh, ilang beses na tayong dumaan sa kanya. So, sana masanay na tayo sa kanya. And then, siguro, ang pinaka-biggest lesson natin sa kanya is yung pag-take profits natin or pag-trim natin pag medyo malapit na po na nagbabagsakan yung ating mga stocks. Kasi hindi mo talaga alam kung magre-rebound na siya or magtutuloy na babagsak siya. Malalaman na lang natin after the fact po na mangyari naman po yung ating mga pinag-usapan uh, or yung mga conditions po ng ating market naman. Okay, so not so good yung ating uh, holiday sa kanya bukas. Uh, medyo, medyo drawdowns po yung ating market. So hopefully uh, resuming ng uh, trading natin is kahit konti naman magkaroon ng bounce si PSEI index natin. So ito yung mga good news natin di ba yung ating sabi ko nga sa inyo yung export natin is sustained daw yung recovery with uh, 29.8% growth in May ayan. So ito, ito yung mga news natin last time. Uh, kaya kahit pa pano, medyo umakit yung index natin pero hindi na pinapansin sa ngayon uh, kasi nga puro delta variants at saka uh, lockdowns po yung iniisip ng mga tao as of this time naman. Tapos yung ghost month nga sabi ko naman sa inyo. So, pwede nating basahin yung pinaka-details po nito. Marami, marami siyang data na sinasabi. Pero, uh, kaya nga sinasabi ko sa inyo, madalas din na uh, sentimental si market kasi yung fundamental sa natin, hindi naman masyadong nabago kasi hindi pa naman nagkakaroon ng lockdown. So, medyo mabilis lang yung reaction po ng ating market. And then yung isa pang news natin, so eto, uh, same deal lang doon sa uh, nilagay natin na sentiment dito sa ating Bodega Peaks. So nagkaroon tayo ng drop again after consecutive news on Delta variants naman natin. So pwede mo rin basahin yung article natin guys. So uh, nagtatry tayo na gumawa ng vlog uh, dito, nga, dito nga po sa ating uh, market kasi yan naman yung ginagawa natin daily. So ilalagay ko siya dito para sa mga mahilig namang ah uh, magbasa sa kanya so anyway basahin natin 'to galing kay PhilStar so sabi niya uh, local local shares drop as delta variant brings uh, fresh threat to the Philippines naman ayan so ito yung sabi natin kaya nga para parang, parang uh, pag isang news lang with regards sa isang kaso ng delta variant is uh, takot na takot na po yung ating mga traders naman sa kanya. So, konting ano lang, hinay lang sa mga trades natin kasi uh, hindi naman tayo kikita kung hindi pipitik pataas po yung galawan po ng ating market. So, yung yung COVID cases naman natin, nasa stable area naman siya. Kanina, yung yung bago nating case is 5,651 at then kapon is 5,000 level naman. So, anyway, uh, wala naman siyang masyadong alarming na data as of this time naman. Uh, yung sinasabi ng ating Okta Research, may mga particular areas na Nagkakaroon ng mga spike kaya medyo worried po yung ating Okta Research naman And then pag tumingka, ito siguro yung isa pa na nag nagpa-drop ng ating uh, sentiment So i-refresh ko lang siya para makita natin Makita mo guys, medyo malakas po yung buhusan dito sa US market So ganun din, uh, same po sa sentiment natin sa Pilipinas Nagbabagsakan din po sila, so kahapon bumagsak na pala Or rather, last Friday itong si US market. At din ngayon, tignan mo, laki oh Laki ng drop, negative 1.4. And then, pagtingin mo sa Europe, so sobra, negative, grabe dito ngayon oh negative 2.6. So, parang meron pa siyang uh, uh, wave na pwedeng ibigay sa Pilipinas pag nag po sila ng medyo ganyan kalakas or nag po ng sobrang lakas po yung ating uh, global market. So, makita mo, dito din. So, hindi natin masisi yung, yung PSE natin kasi uh, global pala. Uh, karamihan dito sa Asia siya at saka doon sa Europe at saka US is drop na drop din po yung kanila mga indices naman. So very very sentimental po, globally at saka locally po yung ating market. So wala tayong magawa, magda drop po talaga yung ating mga stocks naman, okay? So dito naman sa cryptocurrency, so ganun din, drop din siya. So lahat yata ng ating investment assets as of this time is uh, pare parehas yung sentiment, hindi siya maganda so si Bitcoin nasa 31k na lang siya at then ngayon makita mo puro pula yung ating mga cryptocurrency naman sa kanya so not so good din dito sa ating cryptocurrency naman okay so balik tayo dito sa ating uh, uh, mga trending stocks so pag-usapan natin yung kanila mga chart so unahin natin si ASEN so medyo maganda yung galaw nitong si ASEN po natin kasi nagkaroon siya ng bounce Laki din ng drop niya, di ba? Uh, kala ko nga, tutuloy na sa MA100 itong si ACN. So, pag nagkatakotan talaga, hindi mo alam kung anong mangyayari dito sa ating market. So, nagdrop siya ng halos uh, or more than 4%. Pero sinalo siya. So, meron siyang malaking volume, guys. So, hindi nila hinayaan si ASN. Na magkaroon ng drop So yun nga lang umabot tayo below RSI 50 So tingnan natin next time uh, 9 pesos yung anti-resistance dito sa taas last time Pero parang pwede na rin ibaba uh, Kasi nga medyo malakas po yung drop And then uh, broken na nga po yung trend naman natin sa kanya So anyway So siguro maraming nag-anticipate pa rin sa kanya Pag blue chips Kasi pag tinignan mo yung kanyang performance guys Medyo maganda yung ano eh, yung galaw nitong CEACN natin Tingnan natin ha Malit lang yung gain niya, uh, binalik niya yung 4% na drop, uh, 0.24%, pero ang laki ng ano, net foreign buying is nasa 84 million. So meron pong nagbabantay po dito sa ating ASEAN. Si Call, CitiSec at saka si Credit Suisse ang nagbantay sa kanya and then si Call, CitiSec. At saka si FMS po 'yung ating pinaka uh, main seller naman sa kanya. So meron nagbabantay po dito kay Ace natin. So broken na 'yung trend na 'yan, tanggalin ko na uh, since naghanap siya ng support. So maghanap muna tayo ng ano guys, sa uh, nasa inyong support natin. Ilalagay ko muna sa ano uh, psychological le uh, level which is 8 pesos. So, yan yung pinaka-psychological support. And then, immediately, medyo malapit lang yung resistance kasi pessimistic pa rin po yung ating buong market naman. So, medyo nag-drop na yung ating MACD formation naman sa kanya. Okay? So, yun po yung pinaka-significant. Kita mo yung volume. So, maraming pong sumalo kay ASN naman natin. Next natin si dito. So, meron din ako nakita ng uh, konting uh, net foreign buying. So, tingnan natin ng konti. Uh, negative 2.31%. Nag-drop din siya. Pero meron siyang 5 point 1 million net foreign buying. Si Call at BDO yung ating main buyer and then si Call at saka si FMS yung ating pinaka main seller. So broken din yung ano ha, ah, last time ha, ah, yung support dito sa taas. So ito na yung magi-resistance natin. 8.6 and then nagaganap ako ng support sa kanya kanina Uh, currently, ang support area natin is dito sa location ng price niya Siguro mga 7.8 Kasi 8 pesos na tayo eh So ilalagay natin ng uh, medyo mababa ng konti yung support Or dito sa week niya, dito sa pinakababa Kasi nasa oversold condition na rin pala siya So baka kasi mang shake shakeout muna. So ganyan naman guys, pag nag-oversold na yung mga stocks natin, para matanggal na talaga yung mga weak holders or mapapabenta yung mga weak holders, kaya pupunta pa siya, uh, mag stay pa siya na medyo matagal sa oversold condition. Pero tingnan natin ah, so hindi kaya exaggerated na yung pagbagsak naman ng mga stocks natin sa ngayon uh, dahil sa fearful po yung ating global market at saka sa local market. So ganyan lang muna guys, 7.7%. Uh, support and then uh, 8.6 yung ating resistance. So wala mo ng wala mo na tayong trend channel sa kanya kasi naghahanap pa rin po ng support yung ating mga candles naman. Okay? So next si Sertech, uh, merong merong article guys si ano si Billionario. Pwede nating basahin to mamaya kung meron kayong time. So i-google niyo na lang uh, galing kay Billionario ang sabi dito ng article niya. No brainer, Abacus explains the value of Tekwaran. So parang parang inaano to eh uh, ginag ginagawang parayas doon sa LR at saka sa LRW natin. So mer merong mga sinasabi na terminology itong si ano si uh, billionaire natin kasi na-interview niya ta si Abacos. And then, uh, nag explain siya about sa value po ng ating tech warrants. So, basahin na lang po natin. So, hindi ko pa nabasa guys yung pinaka-details uh, ni Rasko yung paghanap ng news sa kanya. So, maganda tong article na to. Uh, hanapin natin kung ano yung sinasabi naman niya. So, kung hindi nyo masyado maintindihan, i-message nyo lang dyan sa comment. Uh, babasahin natin. And then, later on, explain natin sa ating mga kasama naman. So, hindi ko pa kasi masyadong na-digest. Na bakit niya sinasabi na maganda yung value ng ating tech? warrants. Yung warrants, ah, yung sinasabi niya na maganda, ewan ko lang doon sa kanyang stock rights offering. Kasi pag tinignan mo, tinignan mo yung price action nitong si ano natin, si Tech, uh, nagdadrop drop pa rin yung price niya eh, pero medyo pinipitik din siya. So, lalaki ng ano niya eh. Ang ng bounce. So, 6%, 7% yung bounce. Kaya nga lang, yung price action natin sa kanya, hindi pa natin masabi na nag-bottom talaga eh. Although, meron na siyang ano, meron na siyang malaking uh, uh, hammer dito or doji dito sa bandang baba uh, medyo nagre-recover yung uh, pitik ng RSI at saka yung MACD natin pero hindi pa natin masabi as of this time kasi overall yung market condition natin is hindi maganda so later kung meron sa mga 2 or 3 na green candles yan pwede ating i-assume na ito na nga po yung bottom nitong si Tech pero hanggat nandyan siya so support lang muna 5.2 And then yung ating immediate resistance sa kanya, so lalagay ko lang muna dito sa consolidation ng mga price at around doon sa ating SRO price is around 5.5 naman. So yan na yung pinaka cycle level natin sa kanya kasi yan po yung ating pinaka uh, stock rights offering naman para dito kay Certek naman natin. So tingnan natin yung kanyang performance. Meron siyang, oh, gain pa pala siya. Oh. May gain siya, 1.73%. konti lang yung net foreign, 32,000. Uh, si call ay yung main buyer. And then, si call din naman yung ating pinaka main seller naman sa kanya. Okay? So, next po natin, uh, GMA7. So, meron din siyang uh, magic closing. Magic closing ba itong nangyari sa kanya? So, ang uh, laki din ng drop ni GMA natin. So, laki na yung drop niya. Uh, With regards po sa kanyang ano ha uh, umabot na siya ng halos 20%. Dito sa kanyang uh pinaka-peak naman. So ngayon, uh, actually broken yung support natin sa kanya pero uh, too early to say naman na broken na talaga siya kasi meron tayong uh buyer sa kanya uh, tinulak ng konti yung pataso so nagkaroon tayo ng ah uh, doji or an undecided candle dito sa bandang baba pero hindi pa rin din natin masabi na bottom na yan guys uh, sa sa 12.4 na current level niya so ang gagawin ko sa kanya uh, since hindi ko alam kung yan yung bottom laki ko lang yung support dito and then yung resistance dito sa bandang taas hangga't hindi pa natin alam kung ano yung next na candle po nitong si uh, GMA7 naman natin so although parang nag nag-support siya Uh, kung sisilipin mo na maigi, actually medyo broken yung support kasi meron siyang gap down naman sa kanya. So hindi pa rin natin makita kung uh, magre-recover na siya uh, kasi yung mga indicators po natin is uh, padaos dos pa rin po yung pinapakita. Wala po siyang um, pattern na nagre-recover po yung ating price action naman. Pero maganda yung ginawa niya kasi kahit pa paano, uh, medyo nag-reverse pabalik po yung ating price. So, meron siyang uh, loss, malit lang, negative 1.43% today. So, nakabawi po kasi siya uh, si call at saka si call din naman yung ating pinaka main buyer at ka seller naman. So, meron pong disclosure itong si GMA7 natin. So, ang sabi niya, uh, GMA network set to diversify business via new subsidiary GMA Ventures incorporated so gagawa po ng bagong uh, holding company itong si GMA uh, hindi ko pa makita uh, hindi ko pa din nabasa na maigi kung ano yung ipapasok naman niya dito sa ating GMA Ventures Incorporated so basahin din po natin to habang wala tayong pasok bukas Uh, holiday. So same po dito sa Malaysia diyan po sa Pilipinas is holiday po. So pwede tayo magbasa, uh, mag-vlog tayo kung ano yung mga uh, hindi natin maintindihan ngayon. So pag-aralan po natin or balikan natin yung mga hawak natin yung stocks or mga trades. Ngayon medyo mahirap, uh, hindi magandang tignan pero bukas uh, pwede natin i-analyze na hindi na tayo masyadong emotional naman sa kanya. Okay, so meron po siyang disclosure. Uh, next natin is si Apollo bang nangyari kay Apollo. Nag-drop din yata si Apollo eh. So, medyo grabe din yung drop ni Apollo. So, ito yung sinasabi natin guys. Uh, wala na kasing ibang news na pwedeng mag-support ng price action po nitong si Apollo. So, nasa oversold condition na, na, rin siya. Hopefully, magkaroon na siya ng rebound. Ang RSI level natin is ang bababa na mga RSI natin. Ayun uh, o, 22 na lang siya. So, anyway, hanapin natin yung pinaka-support ha. So, pwedeng support yung week ng candle natin, yung pinaka-bottom niya dito sa 0.14 kasi may konting consolidation, consolidation dito sa area. Pero parang weak pa rin to guys sa ah, itong area na to kasi ang medyo mas malakas dito sa 0.1. Kaya nga lang sobrang lalim naman yan. So anyway, too early to say naman. Sabi ko na sa inyo, ah mahirap mag-assume during this time. Hindi natin alam kung nasaan po yung bottom ng ating market. So ganyan lang muna yung tingin natin. Medyo malaki po yung range na nilalagay natin kasi wala tayong maging ibang basis kundi yung previous na support at saka yung previous na low point natin ngayon. So medyo malaki po yung So, cautious lang muna sa pag kay Apollo. Uh, especially, wala po siyang catalyst as of this time naman. So, mahirap kasing antayin kung wala naman lumalabas ninyo sa kanya. So, nag-loss po siya, negative 5.59%. Uh, meron siya net foreign buying, 1.4 million. Uh, si Call at saka si FMS yung main buyer. And then, si Call at saka si BDO yung ating pinaka main seller naman sa kanya. Okay? So, next, PHA. So, grabe yung mga stocks natin. Talagang... Talagang ano eh sakit sa mata so mapupula-pula lahat. So nag na tayo 1.56. Next support level natin dito sa bandang baba 1.28 po yung nakita natin sa support. So etong itong CPHA, si uh meron siyang ano eh medyo tapos na yata yung backdoor listing pero hindi maganda yung ano yung sentiment ng market. So uh, pabagsak pa rin po yung ating RSI. Hopefully, tubigil na yung pag-sell niya kasi medyo humina na yung volume niya. Um, kung medyo ano ka, medyo hindi ka naman masyadong pessimistic, lagay mo lang yung support dito sa 1.36. Baka naman masyadong malayo yung nilagay ko sa kanya kanina naman. So, tingnan natin yung kanyang galawan. Meron siyang loss, six uh, negative 2.68%, four uh, 694,000 net foreign buying. Si Cole lang madalas po na nagdi-trade dito kay PHA. So, meron tayo disclosure sa kanya. Um, Bago lang to eh, July 19 eh. So hindi pa masyadong nakalagay sa kanyang uh, company uh, news. Pero dito sa PSE, nakalagay na po siya. Mukhang kumpleto na yung private placement po nitong CPHA. So anyway, ang very catchy lang dito sa kanya, magdadagdag po siya ng marami shares para magkaroon siya ng backdoor listing si SquidPay Technologies po natin at a price of 0.3 pesos per share. So ito yung medyo worried tayo sa kanya last time, di ba? Sabi natin. Uh, kasi yung current price action nitong CPHA natin, nasa more than 1 peso naman siya. So, sino yung magsusupport ngayon sa kanya pagdating sa 1 pesos kung yung mga nag-subscribe sa kanya is nasa 0.3 naman. Unless, unless meron siya mga catalyst po na ilalabas. Uh, hopefully, meron para masupport po yung ating price above po ng 1 peso level naman natin okay so yun po yung news natin and then lastly itong si Converge ito yung uh, uh, medyo matatag kasi makita mo naman strong po yung ano yung ating uh, MA20 sa kanya so kahit medyo bagsakan na nagkakabusan na na may maintain po ni Converge yung ating galawan so nag siya dito sa support natin hopefully ituloy po niya yan para sa mga kasama natin na naka-invest sa kanya so ascending pa rin po yung direction medyo malakas po si Converge hindi tayo bumababa ng RSI 56 level naman. And then meron siyang net foreign buying uh, Tingnan natin na Med medyo, malakas yata yung ano, ha? net foreign buying niya. So meron siyang gain 2.62% and then laki oh, 81 million, tama ba? Hindi <laughs> ba si ASN yung nakita natin sa glita, Si ASN 84 million. Itong si Converge Um, meron tayong 81 million. Ayan. So, akala ko nagkamali ako. So, ang pala ng ano, supporters nitong second bridge natin. Hindi na po nila hinahayaan na bumagsak pa yung kanyang price action. Which is, baka ito yung maging next leader natin. Next kay ICT natin. Tingnan natin si ICT. Ano bang nangyari sa kanya? So, leader natin si ICT last time eh, Pero, ayan medyo nagbe-breakdown na siya. So, maghahanap po na next na leader po yung ating market naman. Okay? So, yun po yung ating mga reviews. So, uh, pahinga muna tayo bukas kasi hindi po maganda si PSEI So, minsan, kailang i-digest natin uh, yung mga galawan. So, wag po tayong bili ng bili kung bumabagsak po yung ating mga stocks, especially global sentiment natin sa ngayon is hindi maganda. So, marami pang shakeouts na pwede mangyari. Pero yun nga, medyo malapit na tayo sa oversold condition. Be prepared na lang sa mga bounce po. Nangyari naman yan, uh, every time na nag-oversold si PSEI, nagbabounce po siya. Kaya nga lang, yung RSI natin, meron na resistance dito sa RSI 50 levels naman. Okay? So, yun lang po. So, bakit tayo mag-close? As usual, please don't forget to subscribe dito sa ating Palawi Trader na YouTube channel. Yung ating cryptocurrency na uh, Palawi Trader Crypto. So, follow mo lang ako guys. Social media, Facebook account, Facebook page, yung ating Twitter. Yung Patreon natin is uh, August na lang po ulit yung ating opening. So, check mo to guys, ha? Kung gusto mo ng guide dito sa ating market. So um, kung meron kang time, visitahin mo yung ating Bodega Peak na uh, website. So kaka kakagawa lang natin siya. So hindi pa kompleto yan guys. So dito ako oh, nilalagay yung mga uh, nare-review naman natin dito sa Twitter, sa Facebook, at saka dito sa ating uh, YouTube channel naman. Okay, so yun lang. Marami salamat sa inyong padunod at pakinginig. Pahinga po tayo bukas.